Hey, what's up, Rock Nation? Welcome back to my channel. This is Rock, and for this video guys, another play to earn na naman po yung i-review natin. And kung nahuli ka sa Yugang Global, eto guys, kung yung palampasin, meron tayong 4 gods, no? So by Wimix to guys, no? Pre-registration po ngayon, so pwede ka na mag-register, mag-pre-register bago kayo maunahan ng iba. Okay, so bagong-bago pa lang ito. So, ang token natin dito guys is Lux token, and meron nga sila guys pre-registration dito, and yung rewards ito, no, participating in the pre-register and getting various items as rewards. Okay, so meron tayong inventory ticket dito, Lux token, enhanced books, and gold. Okay, ito ay magiging available na sa Google Play Store and syempre sa App Store. Ayan, so kung gamit nyo yung Android or iOS, bagay na bagay sa inyo to. Ayan, hindi pa natin sure kung okay ba yung kung magkakaroon tayo ng PC version nito, no? So yung ating specification, yung nung requirement sa mobile or sa iOS, hindi pa natin alam. So dito kailangan natin ng red gem, no, para makapag-convert ng Lux token, and then you can convert it to money. So don't worry guys, ito po ay libreng game po, no? So katulad ng Yugang and Mir 4. So para daw maging NFT yung inyong equipment dito, kailangan dapat is max level yung na-reach nila. So ito nga yung conversion guys, no, ng ating red gem. Okay, red gem tapos Lux token, i-convert mo sa Wimix credit, and then Wimix credit to Wimix, and then syempre you can trade it Wimix coin. Syempre you can trade it na sa any other coin like BNB or USDT. Okay, nga meron tayong official community, follow and join. So follow ka na sa Facebook nila and Discord para syempre magkaroon ng chance, no, magkaroon din ng token or token nga nito, Lux token. So ayan, para makasali guys sa airdrop nila, no, or sa ating giveaway, punta ka lang dito sa airdrop, no, airdrop, tapos meron ditong video. Okay, and then meron tayong ditong first airdrop and second airdrop. Okay, so ang gagawin mo lang dito sa first airdrop, okay, puntahan mo lang yan and mapupunta ka dito sa ating okay, documents, no, so Google form, and kailangan mo siyang fill a fund. Okay, so andyan yung instruction. So kailangan mo ng email dito, email address, and Wimix wallet address, no, Wimix wallet address, authentication URL. So paano po ba to? So halimbawa, punta tayo din sa ating instruction. Okay, so ayan, pag click mo kasi itong yung ating go to event, dito ka mapupunta. Okay, so sa event reward, kailangan mo lang dito guys, no, how to participate in event. Copy the 4 gods PB URL. So halimbawa ito, no, okay, copy mo lang to, copy, tapos halimbawa pupunta ka sa Twitter, no, paste, tapos i-tweet mo siya. So lagay mo din, no, so kanya mag-tweet ka lang, tapos i-copy mo yung link, no, share via or copy link to tweet, no, ito, copy link or share via share tweet via, ayan, copy link mo lang, tapos back ka dun sa ating airdrop dito. So dito mo siya i-paste, no, ayun yung ilalagay nyo dito guys. Sure, share the URL with opinion. Ayan, so kailangan nyo yun siyang i-share sa Facebook and Twitter. So ayan yung first airdrop natin. Okay, so dito yung form guys, no, yung form, yung sa Google Form. So click nyo lang po itong go to para makasali kayo dyan. Yung reward natin, makakakuha tayo ng 10 Lux token dyan, and we compensate by 50,000 winners. So ito selected lang po yung winners natin dito. Okay, hindi lahat ng, kung ikaw yung una is, I don't know kung paano silang mag-select ng winners dito. So yung second airdrop naman natin guys, no, punta natin yung second airdrop, punta natin. And parang same lang din sila. Ang gagawin mo lang dito, so kailangan mo ng email, Wimix wallet address, and yung authentication URL. Pero dito guys, may additional na needed, no. So kailangan mo ng eto. So kailangan mo ng hashtag, no. So gagamitan mo to ng hashtag. So kakopy mo to. And ayun, so i-copy pa lang muna natin tong ating ayan, itong i-share natin. So halimbawa sa Twitter, no. So sample lang ulit na Twitter. Paste mo. Tapos syempre kailangan mo ng hashtag, no, sinabi natin kanina. So ito yung kakopy mo. Okay, copy, tapos back, paste mo lang, and then tweet mo lang siya. Okay, so ganoon lang siya kadali guys. Ayun na yung second airdrop natin.
na entry. Okay, so yun lang po. 5 blocks token naman yung kanyang pwedeng mapanalunan and 100,000 winners po yan guys. And guys, ayun lang yung maibigay ko sa information about the airdrop, no? And sa game na to. So maganda kasi, no, abangan nyo to kasi nga hindi pa naman na-release yung game and kita naman natin sa page natin. Sa page, napakaganda ng kanilang arts and 'di ba? Okay, characters pa lang dito guys, no, malupitan na. Characters natin. So meron tayong Azure Dragon, Azure Dragon, Black Tortoise, Vermilion Bird, White Tiger, ayan. Yung trailer, panoorin nyo yun, napakaganda guys ng trailer natin. Okay, so ayun, ayun lang yung may bibigyan ko sa inyo information guys dito sa 4 Gods. So hoping guys nagustuhan nyo. And kung nagustuhan nyo guys, and kung gusto nyo sumali, mag-comment guys sa comment section. Kung gusto nyo abangan to. And ito naman ay libre lang, no, wala naman tayong gagastusin dito. Kasi nga under Wimix pa rin to. And alam niyo naman sa Wimix, katulad ni Mir 4 guys, no, mas malupit pa yung mga games nila kaysa doon sa mga play to earn na naglalabasan. Okay, so yun, syempre, pag free to play, medyo matagal ka maka-earn and talagang kailangan mong paghirapan. Pero yun nga, sulit naman guys pag nilaro mo siya. Okay, dalawa kasi yung player natin. Yung isa is focus sa game, so basta na-enjoy yung game. Pero yung isa naman is nakapokus sa kitaan. Okay, so yun, ang kagandahan kasi dito, parehas, pwede mo siyang gawin dito. Okay, so yun lang yung mabibigay ko sa inyo information guys. Sana nagustuhan nyo. Paki-like na lang po itong video and syempre don't forget to hit subscribe and hit notification bell para hindi po kayo mahuli at updated po kayo lagi sa aking mga video. This is Alrock guys. Thank you so much. Stay safe, stay healthy, and God bless to all of you. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm with